Yun, magandang araw guys. Welcome back sa ating channel. So, i-flex ko lang to yung 3 inches nating receiver dati na galing kay GCG Airguns. So, dating naka-rifle siya. So, ito na siya ngayon. Pinaiksi ko. Yan. Naging bulpak siyang maiksi. Compact. Maiksi na lang. Yan. So, madali na lang siyang bitbitin. Yan. Dito ko na rin kinabit yung solos natin guys na day and night scope. Yan. Hammer type to guys na GCG Airgun. Yan, hammer type. Nilagyan ko rin ng ganito guys para sa dito. Yan. Pag swimming mo gano'n, sasama tong itong check guard na to. Yan. Para pag sipat mong gano'n, hindi mapipitik ng hammer yung piece mo. Red siyang guard. Yan. Dinikit ko na lang siya dito guys sa swing. Dinikit ko dito sa swing. Ganyan yung itsura. Dito yung baba. Pababang gano'n. Dito open. Medyo open dito kasi yung thumb natin pag kinasa dito papasok. Yan. Tapos dito sarado. Medyo sarado dito sa kabila kasi dito yung pisngi natin. Yan. Ito pa rin dati yung itsura guys. Papakita ko dito sa screen. Yung dating itsura ng airgun natin bago naging bullpup. Tapos itong i-barrel niya. Ito yung binili natin kay Sergio Soriente ng Tarlac. Magandang tumama guys. Ito yung patama ng barrel guys. Panoorin natin. So, na-test natin yung barrel na kinabit natin. Yun. 50 meters guys. Yun. 50 meters guys. Ayan o yung target. Yun, hit ulit. 50 meters. Hit ulit. 50 meters. So, yun guys. Ito na yung 3 inches nating receiver natin. Naging bullpup na siya ng maiksi. Yan. Ito. Gumawa rin tayo ng ganito guys, yung kalabitan niya. Ito, may nabibili ito sa
online shop, kaya lang ako na lang gumawa ng trigger niya. So yun, dito rin ina-adjust yung power niya guys. Ayun, yung ano niya, yung adjustan ng spring. Tapos dito yung tornilyo. Yun, may butas siya dito para dito papasok yung screwdriver na gagamitin. So ito yung bat niya. Mahogany yung kahoy niya. So, lapat na lapat yung daliri ko dito sa slot ng ano, finger slot. Ito pala guys, in-order ko rin sa ano to, online shop. Yan, barrel band 3D printed, tapos may ano siya, may lagayan din ng ano, pwedeng lagyan ng ano to, laser o kaya flashlight dito. So yun, ito lang yung i-video natin guys. Yan, maiksi na GCG airguns natin. Naging bullpup siyang maiksi. Rubber pad din siya. So yun. Okay guys, hanggang dito lang yung video natin. Yun, yung mga gustong magpagawa, iwan ko na lang sa description yung ano natin, yung messenger natin. Kontakin niyo ako sa messenger. So yun guys, salamat sa panonood. Kita-kita lang tayo sa next na video. Sana di kayo magsawa sa channel natin. Kahit bihira na yung hunting natin. Okay guys.